gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga ka-listeners, tayong masisipag, araw-araw, kayod ng kayod. Pero pag nagkasakit, absent ang absent. Dapat tuloy-tuloy ang todo kayod. Para protektodo laban sa sakit, mag-Clusivol. Ngayon, Clusivol Plus na. Plus, dahil pinalakas versus previous formulation with 500 mg vitamin C at iba pang vitamins and minerals na tumutulong lab para iwas absent. Pag plus ang proteksyon, plus ang kayod, plus ang kita. Clusivol Plus. Alam nyo, masaya ako ng trusted kong vitamin noon ay ngayon mas pinalakas na. Dahil bawal. Bawal magkasakit. Mag-Clusivol Plus na mga ka-listeners. Multivitamins plus zinc plus copper is the generic name of Clusivol. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 4:52 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. On board is Ella Lambingera. Ganyan talaga, best friend. Kung may nagsisimula, may nagtatapos. Pero huwag ka mag-alala kasi naman, hindi kita pababayaan. Ganon! Ikaw Ate Ella, papakilig-kilig ka lang. Muli mga best friend, sagot na sa ating katanungan. Ano nga ba ang paborito mong bilihin sa kantin? Galing sa ating best friend na si Texter 167. Ang paborito daw niyang bilihin sa kantin ay singkamas na may halos lunod sa suka. Maraming salamat. Galing kay Mary Jane Santos ng Binmalay. Lambingin daw natin ang mga Kuya J.R. Gonzalez ng Bunuan Dagupan City at kila Laila, Marian Melody, Rodas, Irene Solar ng Dagupan City. Maraming salamat mga best friend. Sarap naman nun. At syempre gusto rin natin yung kulay maliliit na sinasawsaw din sa asin na kulay red. Ang sarap din nun. Grabe, hindi ko kinaya. Sarap! Pipino na rin. Ang sarap. Ako ang paborito kong bilihin sa kantin mga best friend. Lugaw, sopas, ganyan, palamig, fries. So, meron na kasing fries doon sa amin noon. Social kasi yung kantin namin noon. Sa mga school, di ba? Merong kantin na lima yung kantin nila. Kasi sa sobrang laki ng school nila. Lalong-lalo na dyan sa PNHS, Pangasinan National High School sa Maylingayen. O, diba?
At syempre mga best friend, sama na po kayo ha sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Magdadala lamang po ng inyong mga proof of purchase sa aming stasyon. Gaya po ng Malkies Chocolate dahil dalawang empty wrappers po ng Malkies Chocolate 24 grams. Isang coupon na yan mga best friend. At malay mo, ikaw na ang susunod na manalo mga best sa darating po na second weekly draw na magaganap po sa araw po ng Friday. That is December 1 mga best friend ng 2,000, 4,000 at sa darating po na grand draw 500,000 pesos. Maraming salamat po sa pagsama sa akin. Susunod na po best friend Dado Cancionero, programang Ay sa Gabi. At ako naman po magbabalik bukas programang Ay sa Umaga. Kaya naman mga best friend, kapit lang, tutok lang dahil ang enjoyment tuloy-tuloy lamang dito sa IFM, ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Simbang gabi, simbang gabi. At 16 ng simbang gabi nang makita ka. Galing pa nga ng forma mo, naka-DMs ka pa. At 17 nang mamit kita palabas ng simbahan. Bumili ka pa nga ng puto bongbong doon sa tindahan. Simbang gabi, simbang gabi. At 18 nang ikwento mo ang life story mo. Kulang na nga lang ibigay mo buong biodata mo. At 19 nang ihatid kita pa uwi ng bahay nyo. Di ba't hinabol pa nga tayo ng mga aso? Simbang gabi, simbang gabi. Abente nang pauwi tayo, may nambasto sa'yo. Pinagtanggol kita, yun nga lang nabugbog ako. A 21 kasama mo ang kuya at airpods mo. Di kita nakakausap, wawa naman ako. Simbang gabi, simbang gabi. A 22 nag-meet tayo at miss na miss kita. Kaya ako nagregalo ng rose sa'yo, diba? A 23 nagalit ka, iniwanan mo ako. Nagselos ka doon sa bebot na kausap ko. A 24 Ispiras ng Pasko na magkasalubong tayo. Binati kita, inisnap mo naman ako. Nagsorry ako, kinausap ka, nagkadramahan tayo. At nagtapat ako, at sinagot mo ko ng matamis mo. Oo. Masaya ako dahil magsyota na tayo ngayong araw ng Pasko. Kaya nitong New Year, magpapaputok ako sa inyo. Masaya ako dahil magsyota na tayo ngayong araw ng Pasko. Kaya nitong New Year, magpapaputok ako sa inyo, para sa'yo. Sumaya kayo sa lugar nyo. O magsaya, mga bata. IFM Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue.
with Power Whitener. Di lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Monami Strawberry and Cream Filling. Masarap kapiling. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 503 na. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero.
lahat, hindi ko to gusto. Pero huwag kang lalayo. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin. Kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin. Kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Di mo napapansin, kailangan mo akong dinggin. Di habang buhay ika'y aantayin. Ito'y aking hiling, sana naman ay tanggapin. Ng puso ko'y di nabibigin. Hindi ko to gusto. Pero huwag kang lalayo. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin. Kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin. Kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Di ko to gusto. Pero huwag kang lalayo. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin. Kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin. Kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Itanong mo sa akin, tatanungin ko rin. Kung ika'y aamin, kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Adik sa'yo, awit sa akin, nilang sawa na sa'king mga kwentong marathon. Tungkol sa'yo at sa ligayang iyong hatid sa aking buhay. Tuloy ang bida sa isipan ko'y ikaw. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Sabik sa'yo, kahit maghapon na tayong magkasama parang telesine. Ang ating ending hatid sa bahay niyo. Sabay good night, sabay may kiss, sabay bye-bye. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap
lagi kong natatagpuan ang iyong tinig at awitin tuwing sasapit ang ulan. At libo pang pinagsamahan, mukha yatang nilimot na ng puso mong biglang lumisan. May kapiling ng iba. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. School sa pag-ceremony hanggang uwian araw-araw, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. At kahit pa magkaanak kayo, magkatuluyang balang araw, hanap-hanapin ka, hanap-hanapin ka. IFM ay aking best friend. Ewan ko ba kung bakit type kita, di ka naman gwapo, kahit malabo ang pagpili ko. TL ako sa'yo, panay kantsaw ang mga utol ko. Dehins ka bagay sa kagandahan ko, malabo na waraw ang mga mata, at na-DL kita. Kalyeng liko-liko ang takbo ng isip ko, sabi ng lolo ay toyo ang utak ko, sabi ng lola ay humanap ng iba, may format mayaman, TL wala naman. Ewan ko ba kung bakit type kita, di ka naman gwapo, kahit malabo ang pagpili ko. TL ako sa'yo, kalyeng liko-liko ang takbo ng isip ko, sabi ng lolo ay toyo ang utak ko, sabi ng lola ay humanap ng iba, may format mayaman, TL wala naman. Ewan ko ba kung bakit type kita, di ka naman gwapo, kahit malabo ang pagpili ko. TL ako sa'yo, TL ako sa'yo,
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Unlob tila ba't ni? Ang upasang pagkala. Nahihari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you, Sham, at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 5:20 na.
That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Tado Cancionero. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. I should have inspired. 104.7 IFM Dagupan ang iyong pinakikinggan. Kasama niyo na best friend Dado Cancionero. And welcome po sa ating show. Ito po ang Ay sa Gabi. Maabig yung araw, Madsaray, manong drivers tayo dito na. Untan tumatad saray, best friend tayong papasumpat. Lahat saray kaabong anda. Tan siyempre, si kamat ditang best friend niya. Agkonta pa ng tute, walad nunot mo, akinat unta kasi bangot ka. Bawal ang bad vibes dahil pa-end na po ang araw na ito. Kaya naman dapat good vibes tayo, di ba? Oo naman. Hindi maganda na nakasimangot ka, best friend. Tatapusin mo yung araw mo nakasimangot ka. Baka simulan mo ulit yan bukas nakasimangot pa rin. Katulad ni best friend sa ikongkot si ka. Imis ka la ba? Ang ganon tuta na problema te watad si ka. Ang ganon tuta na problema yung unsa bini. Best friend, iimis mo la batitan. At kamapagat tala po dya, kaiba makla best friend Dado Cancionero nata ng aram. Malapod alas 5 ya hanggang alas 8 at labi. Okay, so best friend, alam ko ha, ilan sa mga best friend natin talagang napakatindi o sabihin na natin, big issue para sa kanila ang pagiging single. Bakit ba kasi, di ba? Parang para sa kanila katapusan na ng mundo pag single sila. Ba, ano ba problema pag single ka? Pero okay, sige. Since usapang single din lang tayo ngayong hapon na to, pag-usapan na natin, bakit nga ba single ang isang tao? Bakit sa tingin mo single siya? Yan ang akin natin ngayong hapong ito. I-text mo ako sa 0949-614-0306. Pwede ka rin mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. Okay, so hindi na po natin patatagalin pa. So nice. Siyempre, alam kong excited na kayong lahat para sa ating mga tugtugin. Kaya naman, diretso tilaya, best friend. Aga po ang tilayan, labi! Kaulop yo la. Basta ubat kayo, ha? Isa nyo laratay ubat nyo, kay balatay pabati yo, no? Andi, atay pa-plug yo, di ba? Sarasarag tutan nata na agaw. Okay, so 0949-614-0306. Ready na po tayo, all set na. Kaya naman, best friend, tutok lang. With best friend Dado Cancionero here at the program na nag-iisang, ano ba? Masaya na, nakakatakot pa. Ito po ang programa Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Akala ko ay dagat, yun pala ay
sa ulo. Akala ko ang pera'y tunay. Pikit mo ang iyong mata. Ano ang nakikita? Akala mo'y wala nang saysay. Maserang maghari sa aking isipan. Huwag kang mabahala, di kita malilimutan. Pag-ibas ng nanay, mapapangiti ang araw. Huwag sanang mawala. Maserang maghari sa aking isipan. Huwag kang mabahala, di kita malilimutan. Pag-ibas ng nanay, mapapangiti ang araw. Huwag sanang mawala. Maserang baghari. IFM ay aking best friend. Okay talaga ang luto ng iyong ina. Ako'y ganado sa cooking ng ina mo. Maging pancake sa umaga o kape sa gabi. Di ako aatras kasi ubod ng sarap ng cooking ng ina mo. Cooking ng ina mo. Laging mahusay ang ulam niyo sa bahay. Naluto ng iyong inay. I love you, mommy! Kinilaw na kanin sa tanghali. Merienda nyo'y sinigang na ube. Kakaibang mga sangkap, kaya ubod ng sarap. Putahin ang ina mo. Putahin ang ina mo. Lagi akong dadayo upang makikain sa inyo. Ako'y lalaya sa amin basta't makahigit. Ang cooking ng ina mo, cooking ng ina mo. Ang sarap ng cooking, cooking ng ina mo. Napakasarap ng cooking, cooking ng ina mo. Cooking ng ina mo, cooking ng ina mo. IFM. Class, good morning! Good morning, Ma'am! Okay, class. Ang ating lesson ngayon ay spelling. Spell ambulance. Oh, Bitoy, spell ambulance. Ambulance. A-M-B-U. Saglit nga. Bakit ang bagal? Bilisan mo. Ambulance. Ambulance. Ayay! Dali
pa man, baka masagasaan ka. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. With champion energy, nutrients from Milo. Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. 3 balanced beats for champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law.
ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago! Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mama Suko! Pasko, Pasko kami na mamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko, Pasko kami na mamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Choco Champi, Champinoy. Lasap na lasap sa bawat kagat. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Bukod ko at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Upod na prenong BMX.
sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Bisyo'y nagsimulang lumalim, kaya ngayon ang hirap tanggalin. Kabilin-bilingan ng lola, huwag nang uminom ng serbesa. Ito hindi inumin pang bata, pag soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na, lola pahingi ng pangtoma. Ayan na nga, tumataas na ang amats ko, kasi lakla maghapon magdamag. Di bali nang hindi kumain, basta may tomang nakahain. Ang sabi ng lasenggo sa amin, pare, sumat ka muna. Kabilin-bilinan ng lola, huwag nang uminom ng serbesa. Ito hindi inuming pang bata, pag soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na, lola pahingi ng pangtoma. Oh nako, nahihilo na ako, kasi lakla maghapon magdamag. Kabilin-bilinan ng lola, huwag nang uminom ng serbesa. Ito hindi inuming pang bata, pag soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na, lola pahingi ng pangtoma. Oh Diyos ko, nasusuka na ako, kasi lakla maghapon magdamag. Lakla ka ng laklak, mukha ka ng balak. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, hindi bali nang mag-isa ka kesa may kasama na niloloko ka. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango.
Pride. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwa at organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Mga ka-listeners, tayong masisipag, araw-araw, kayod ng kayod. Pero pag nagkasakit, absent ang absent. Dapat tuloy-tuloy ang todo kayod. Para protektodo laban sa sakit, mag-Clusivol. Ngayon, Clusivol Plus na. Plus, dahil pinalakas versus previous formulation with 500 mg vitamin C at iba pang vitamins and minerals na tumutulong laban sa sakit para iwas absent. Pag plus ang proteksyon, plus ang kayod, plus ang kita. Clusivol Plus. Alam nyo, masaya ako ng trusted kong vitamin noon ay ngayon mas pinalakas na. Dahil bawal magkasakit. Mag-Clusivol Plus na mga ka-listeners. Multivitamins plus zinc plus copper is the generic name of Clusivol. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 5:51 na. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. On board is Tado Cancionero. Ano ang reason? Bakit nga ba single ka? Yan ang malalaman natin ngayong gabing ito. Best friend! Handa ka na ba? Naku, habang ikaw ay kumakain dyan, samahan mo muna ako, ha? Chill muna tayo ngayong gabi. Alamin muna natin ang mga reasons ng pagiging single ng isang tao. Okay, so eto, pwede kayong sumagot sa akin. Text kayo sa 0949-614-0306. And also, pwede rin kayo mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. So eto, sabi niya rito, sabi ni John Paul Mandras Corpin, busy sa school eh. Wah! Talaga lang, ha? Busy sa school, ha? Alam mo, may nakapagsabi, ha? Marami sa mga, nung na-interview namin nung last, mas gusto nila ng may jowa kasi daw inspiration nila. Pero, well, kasi nga, di ba, pag may pinagkakaabalahan kang ibang bagay, hindi mo maharap. Harapin mo na! Mag-aaral ka muna, ha? Tama yan. Pagpatuloy mo yan, best. Si Kate Sangat naman, sabi niya rito, walang nanliligaw, best. Hindi ako ligawin. Tay! Aktay tayo dyan. Dead sama. Walang nanliligaw.
Ay, nako. Yun din ang reason minsan sa mga kababaihan eh, di ba? Walang nanliligaw. Sa kalalakihan, alam nga naman walang nililigawan. Masyadong mabait. Sige na. Ang iyong mga kasama, bakit nagkakahiyaan? Eto naman, sabi niya sa ating text line, Kuya Dado, pabati naman po kami na nakikinig sa inyo ngayon. Dito po sa may Pantal. Hello sa inyo dyan, mga best friend. Woo! Mabigyalabid si Kuya Ditan. Pibati upay. Tatay ko, tumastan si Nanay Cora. Ayan. Si Nanay Cora. Corazon. Pag Cora, wala na ibang ano yan eh, di ba? Ending yan eh. Corazon lang yan. Corazon, mi amor. Mi amore, mi amore. Ay, nako. Okay, so yung mga reason nyo, best friend, bakit nga ba single ang isang tao? Text nyo ako, 0949-614-0306. Ito sabi ni Vanessa Aquino Mendoza, busy sa work. Yung iba na pagsasabay nila eh. Pero, di ba, ito kasi yun eh. Pag nagkaroon ka na ng karelasyon, napasok ka na sa isang relationship, magdedemand yan ng time. Di ba? Tapos, alam mo yun, kahit busy ka, nagagawa mo ng time yung bagay na mahal mo. Pero minsan di kayo magkaintindihan dahil sa time na yan. Di ba? Kuya Dado, gandang gabi. For me, mas maganda yung hindi ko tinatanong kung bakit walang jowa or may jowa. Ang tinatanong ko, bakit ka single? IFMI sa gabi ako, 100% nagiging single. Magastos sa bulsa kasi. Mahabig-alabi Kuya Dado Cancionero. Mani siya agad sa atan. Magastos si rin, ha? Thank you so much. Ang sakit na bulsa mo lang, tekwanda, ha? Bakit ba kasi kung sa isang relasyon walang gastos, di ba? Kikita lang kayo, gano'n. Sa una okay lang eh, di ba? Sa una okay pa eh. Pero pag tumagal na, nakakainis na eh, di ba? Alam mo, pagka unang beses ninyo, lahat ng bagay sa kanya, okay pa para sa'yo. Lahat okay, hindi wala pang bawal. Pero pag kayo na, bawal na lahat. Bawal magkasakit. Pero eto, best friend, hindi bawal swertehin. Lalo na dito sa IFM. Lalo na meron tayong Iron Man Big Christmas Raffle Promo 2017. Okay, so best friend, napakadali lamang makasali dito. Magdala ka na ng iyong POP o Proof of Purchase sa pakete po ng Milo. Nako, 2 pakete po ng Milo, 22 grams. Is equal po yan ng isang 1 coupon po. And isang pakete naman ng Milo Nutri-Up 24 grams. Isang coupon na rin po yan. Pag pinaghalo mo, tig-isa silang dalawa, isang coupon na rin yun. Paalala lamang, dapat ang kanyang expiration date ay April 2018 onwards. And ako, kung merong Milo, syempre, hindi rin papahuli ang mga best friend natin na umaalak 5. Di ba? Nariyan, kasama rin po natin ang Tanduay! Isang cup best friend ng Tanduay Ram 5 years. 250 ml or 375 ml o kaya naman 750 ml. Equivalent po niyan is 5 coupons na. At syempre, isang cup naman ng Tanduay Light, 375 ml or 750 ml, ay meron ka ng 5 coupons na rin. Ay, nako. Pwede ka manalo, best friend, ng 2,000 pesos cash every week. 5 tao, 5 best friend natin ang mananalo ng 2,000 pesos cash. At syempre, isa ang mananalo.
tatagalin pa mamayang konti, magbabalik ako. Bakit ka single? Yan ang aalamin natin. Let's get on down. Sing it out, sing it out, sing it out, sing it out. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Namamas ko po! Pagpasensyahan mo na kami na ganyan lang talaga tuwing kami na mamas ko. Walang pakialam kung saan mapadaan, basta't mayroong mga mapagkakakitaan. May bigbig na gitara para sa ating pagkanta. Mayroong dalang tulog, baka may panghabol na aso. Tanggap naman namin na kami ay simputado. Pero naman lolo, please lang wag kang magpapato. Paminsan-minsan lang naman ang trip na to. Paminsan-minsan lang naman din ang Pasko. Hindi na dapat pinag-iisipan pa. Lahat tayo ay dapat magsaya. Hapon pa lang nagkakaroon na kami. Tinatanggap namin maging sismano bente. Di na kailangan pang mahusay ang pagkakanta. Basta't sabay-sabay kami at sama-sama. Magkano na kaya ang namin naipon? Ayos lang kahit magkano, basta't may pangtunog. Ilang bahay na lang meron ng pampulutan. Tapos sa bahay ko kami magiinuman. Paminsan-minsan lang naman ang lima ko. Paminsan-minsan lang naman din ang Pasko. Hindi na dapat pinag-iisipan pa. Lahat tayo ay dapat magsaya. Di na yata magsasawa sa ating pagsasama-sama. Nasa ating pagkakaroon saan na maraming pinag kami ay sigurado na pagkakalian lamang ko. Alam naman natin na di na araw-araw ang Pasko. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels,
Umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Ice Point Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Ay, 6:08 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM.
the music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. And live it up, don't let nobody bring you down. Just live it up, don't let nobody bring you down. You got it all figured out, full of smiles, looking up even when times look down. You got all this good karma coming round and around, and you don't even have to try, that's just the life that you're about. And ain't nobody taking that away, nah. Show me what you got, go on, do your girly thing, do your girly thing, do your girly thing. Do your girly thing, just do your girly thing, do your girly thing, do your girly thing, do your girly thing, yeah, just do your girly thing. The beat go hard though. Yeah, do your girly thing. She like it when the beat drop. That's when the problems stop. So put in work one time, girl, I got you on the clock. They can talk and talk, but don't stop the walk. Keep it moving, girl, you got it on lock. So top notch, but don't get lost. It's a long way up to the top. Ooh, and ain't nobody taking that away. Ooh, do your girly thing. Yeah, do your girly thing. Do your girly thing. Just do your girly thing. Do your girly thing. Do your girly thing. Do your girly thing. Yeah, just do your girly thing. Do your girly thing. Yeah, do your girly thing. And just be patient if there's traffic in your lane. Slow and steady win the race. So keep your head up in the game. Get your hands on the wheel, eyes on the road, and turn it up a couple notches, cause that beat go hard though. Stop, why you doing that? Yeah, do your girly thing. Do your girly thing. Just do your girly thing, do your girly thing. And live it up, don't let nobody bring you down. Cause live it up, just live it up. Don't let nobody bring you down. Cause one day, somebody will bring you a crown. And one day, I said DAWIN, let's go. Do your girly thing. Yeah, do your girly thing. Do your girly thing. Do your girly thing. IFM, King Best Friend.
That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Anong nung to? Kinopya to? Insan impost to? Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tado Cancionero.
may buhok to, sigurado agad na patak may corona. Kung paano ka pangikargada, problema. ...20 years old lang, yang asawa mo, Lynn, ay mahalin mo dapat. Ikaw ang umunawa sa kanya. Kasi 33 years old ka na. Malawak na yung pangunawa. Diba? Malawak na ang kanyang pangunawa. Malawak. Diba? Agaylay awang. Agaylay awang la. Imawawang la. So pakatalos to si Kim. Nantuta na yung mawang laman. So walad nono eh. Good evening. Mas maganda. Naman yan. Tanong ko, Bes, bakit ka single? Eto, sabi niya rito, #IFM best friend mo. Wala po kasing nagkakagusto sa akin eh. Ang pangit ko daw po kasi, sabi ni Lloyd Soriano. Uwe, humble pa eh. Ang ganyan tao sinasabi. Mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. Between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Kids, but we're so in love, fighting
we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss who we want, we can screw what we want. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss who we want, we can screw what we want. Red cousins, sweaty bodies everywhere. Hands in the air like we don't care. Cause we came to have so much fun now. Have somebody here might get some now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? Cause we gonna go all night till we see the sunlight. Alright. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing with Molly, doing whatever we want. This is our house, this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who found that light? We can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss who we want, we can screw what we want. To my homegirls here with the big butt, shaking it like we at a strip club. Remember, only God could judge ya. Forget the haters, cause somebody loves ya. And everyone in line in the bathroom, trying to get a line in the bathroom. We all so turned up here, getting turned up, yeah, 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 yeah. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing with Molly, doing whatever we want. This is our house, this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who found that light? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss who we want, we can screw what we want. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to. Say yeah. Paring Crispin, kumusta? Oh, paring Basilio, kumusta ka? Hulaan mo kung anong maganda kong ugali. Nagsimula sa letrang A. Madali lang yan, paring Basilio. Letrang A. Approachable. Mali. Amiable. Mali eh. Hindi mo pa rin nahulaan eh. Ang hirap naman. Ayoko nang hulaan yan. Ano ba yung letrang A sa ugali mo? Honest. Ayay! Ang classic talaga. Classic! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya
misis. Tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy, bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago! Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be-Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yagi at Solaki. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Pang-sampung kumain, Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, pagpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Food ko at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na!
alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist and it big. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky. Bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm the best that he know. I got your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. Gang still cold, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these Katie's 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shoe flapping like dude did LeBron. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young money, Swalla la la. Jay-Z. Freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. The ruler. IFM ay aking best friend. Estamos en vivo. Sube, sube, sube el mic, mic. Que vamos, que vamos, que vamos pa' la jodera full, baby. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Tú la ves. Cómo hace lo suyo, tú la ves. La zona destroza, que esto es otra cosa. Esto es pa' todas las bebas que se ponen rabiosas. Es tan peligrosa con la curva nitrosa. Se cae la casa cuando ella rompe la losa. Terremoto, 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 terremoto. Dale duro, terremoto.
choca, choca. Tú no bailas como yo, tú no bailas como yo. Mucho piquete, mucho flow, flow, nos matamos con el shakey, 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 shakey. Shakey, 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 shakey. Shakey, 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 shakey. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shakey, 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 shakey. Shakey, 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 shakey. Shakey, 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 shakey. Tú la ves, cómo hace lo suyo, tú la ves. Las botellas arriba, el combo en la mesa. Y salen fieras por naturaleza. Vamos a ver toda la chapi en candela. Hay que llevarla para la vieja escuela. Y es que va a apretar, echando eso para acá. La nalga para atrás, tra, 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 tra. Ahí es que va a apretar, echando eso para acá. La nalga para atrás, tra, tra, tra. Con tu y jean siente altura y cuando le roza el booty le tiro sustancia más caliente que churi. Ella es otro level cuando me lo mueve. Soparle rafagazo sin llevar una nueve. Se explota como un peine, yo exploto como un largo. Me debe la pista y su cintura le embargo. Le gusta la pesca porque es una fresca. Si tapa el bailoteo que se come este pargo. Shakey, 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 shakey. Shakey, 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 shakey. Shakey, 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 shakey. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shakey, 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 shakey. Shakey, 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 shakey. Shakey, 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 shakey. Tú la ves, tiene una sandunga en esos pies. Terremoto, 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 dale duro, terremoto, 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 fuimos. Que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene. Vamos a ver cómo lo sostiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene. Vamos a ver cómo lo sostiene con el shakey, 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 shakey. Shakey, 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 shakey. Shakey, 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 shakey. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shakey, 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 shakey. Shakey, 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 shakey. Shakey, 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 shakey. Tú la ves, como ella te vira al revés. Ay, qué jodona es. Ajá. El Daddy Yankee, rey del micro. En la impro, como me filtro. Por eso chistro. Ah, DJ Urba. Vamos pa' la, vamos pa' la rumba. Oye, Rome, que pa' esta liga no se asomen. One take. That song was brought to you by Advil. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, love is blind. Kaya siguro hanggang ngayon di mo pa rin nakikita yung para sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death,
The free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? 6:51 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Tado Cancionero. Ito na ang takutin mo ako. Isang napakagandang gabi sa ating lahat, mga best friend. Isa na naman pong panibagong edisyon ng Ay, Takutin Mo Ako. Ngayong gabi ay ating matutunghayan ang isang kwento galing sa ating best friend na si Eddie. At ganito ang kanyang kwento. Magandang gabi, best friend, at sa lahat ng mga best friend natin na nakikinig ngayong gabi. Ako nga po pala si Eddie, 24 years old, at nagtatrabaho na. Best friend, ibang-iba na nga po ang panahon ngayon kumpara sa noon. Obvious naman, di ba? Dati po ay wala pong gaanong problema ang aming batch. Samantalang ngayon, napakarami na po at abala na po kaming lahat sa kanya-kanya naming buhay. Kaya naman best friend, nung nagkaroon ng pagkakataon upang magkasama-sama kaming lahat, ay sinamantala po namin ito upang mag-outing. Nag-outing po kami sa isang resort sa Pangasinan. Sa isang resort na napakalapit sa dagat. Beach resort. Medyo ginabi na po kami noon bago po kami nakaalis sa aming lugar. Kaya naman, inabot na po kami ng 10 oras ng gabi sa daan pa lamang. Ngunit hindi po kami natatakot dahil nakabook naman na po kami sa isang resort doon. Ngunit, Kuya Dado,
ang nakakapagtaka o ang nakapagtataka ay ang mga sagot ng mga staff sa nasabing resort na yon. Dahil nang tanungin namin sila kung ano ba yung kanilang mga may offer doon, ay hindi po sila makapagsalita ng maayos. Ganun pa man ay pinuntahan po namin ito dahil maganda po ang tanawin. Nakarating na nga po kami, Kuya Dado, sa nasabing resort. Alauna na po ng madaling araw noon. Wala na pong tao sa paligid. Hindi na rin po pwedeng mag-ingay dahil po baka tulog na ang mga tao. Sa totoo lamang, Kuya Dado, ay medyo kinabahan po kami dahil nang kami ay makarating sa nasabing resort, ay iisang tao pa lamang ang aming nakita. At yun ay si Manong Guardia. Natural siyang magbubukas ng gate para sa inyo. Pagpasok po namin sa kani-kaniyang mga kwarto ay nagpahinga na po kami at nag-uusap-usap muna about sa kung ano ang gagawin bukas. Maya-maya ay dinalaw na po ng antok ang iba naming mga kasama. Samantalang ako at ang isa ko pang barkada na si Freddy, medyo malapit sa aking pangalan, ay nagpa siya munang uminom sa malapit sa dagat. Lumabas po kami, Kuya Dado, at kumuha ng beer sa aming sasakyan. Pagdating namin sa dagat ay may nakita po kaming isang babaeng naglalakad. Naglalakad ito patungo sa dagat. Ang nakakapagtaka dito, Kuya Dado, ay dire-diretso po siya. Nung una yung akala namin ay kapwa lamang po namin bisita sa nasabing resort. Ngunit, Kuya Dado, nang aming tinitigang mabuti, ay nasa malalim na parte na siya ng dagat. Ngunit, paalamang niya ang nakalubog. Nagulat po kami, Kuya Dado, at naghabulan po kami papunta sa aming kwarto. Pagdating po namin doon ay wala ang iba naming mga kasamahan. Umikot po kami sa nasabing resort, ngunit wala po kaming nakitang kahit sino. Maya-maya, Kuya Dado, ay nasa lubong namin ang isa sa aming mga barkada, si Kenneth. Ang sabi niya ay may mga nakilala daw silang iba pang bisita sa nasabing resort doon sa Bandaron at napagpasyahan nilang makipagkwentuhan muna sandali. Nagpaiwan daw doon ang ilan pa sa aming mga barkada dahil chikas daw sila. Di ba? Kita mo naman na paghahalata ang mga kalalakihan. Hinayaan na lamang po namin at kwento na lamang po namin kay Kenneth ang aming nakita. Ngunit hindi po siya naniniwala. Sa halip ay tinawanan niya kami at inaya na lang kaming magpahinga. Ang sabi niya ay, "Baka pagod niyo lang yan, Fre." Kuya Dado, natulog na nga po kami. Ngunit pagsapit ng 4:00 ng madaling araw ay may kumakatok sa aming pintuan. Akala ko nung una ay mga kasamahan namin. Ngunit nang aking buksan ay walang tao.
Nagtaka ako, Kuya Dado. Siyempre, sino ba namang hindi magtataka? Hinayaan ko na lamang po at baka tinatakot lamang kami ng iba naming mga kasamahan. Kaya't nagpasya po akong magpunta sa banyo upang maghilamos na lamang. Kuya Dado, laking takot ko po ng pagbukas ko ng faucet sa banyo ay kulay dugo ang tubig. Yuck. Nagsisigaw po ako, Kuya Dado. Imbis na mataranta ang aking mga kasama ay tinawanan po ako sa aking sigaw. Sinabi po nila na hindi naman po kulay dugo ang tubig. Ngunit nakita ko po talaga, Kuya Dado, na kulay dugo ang tubig. Medyo kinakabahan na po ako noon sa resort na yon. Kinaumagahan, Kuya Dado, ay may nakita po kaming isang staff ng nasabing resort. Kinausap po namin siya at sinabi po namin sa kanya na gusto po namin mag-order ng pagkain. Ngunit laking takot po namin nang sabihin niya sa amin na matagal na pong sarado ang resort na to. Paano po kayo nakapasok dito? Trespassing kayo! Walas! Mas nakakatakot po yung kanyang tinawag kaysa sa aming kwento. Doon din po namin napag-alaman na wala po kaming ibang kasama doon magdamag. Kaming magbabarkada lamang. Kaya't nagdesisyon po kami na lumipat na lamang ng resort. Naging masaya naman po ang aming pag-stay sa iba pa pong resort. Ngunit hindi talaga kami makamove on sa nangyari. Move on na kayo. Maraming salamat, Kuya Dado, at sa lahat po ng mga tagapakinig. Muli, ako po si Eddie. Salamat sa iyo, Eddie, sa iyong kwentong inihatid sa amin. Maaari po kayo magpadala ng inyong mga nakakatakot na kwento sa buhay, pangyayari sa inyong buhay na nakakatakot. Isa nyo lamang yan sa aking Facebook, Dado Cancionero. Hanggang sa araw na naman po ng bukas, entabayanan nyo po ang panibagong kwento dito lang sa Ay Takutin Mo Ako. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I might never be a knight in shining armor. I might never be the one you take home to mother. And I might never be the one who brings you flowers. But I can be the one tonight. When I first saw you from across the room, I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for. 'Cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm
you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby you're perfect, baby you're perfect. So let's start right now. I might never be the hand you put your heart in, or the arms that hold you anytime you want it. But that don't mean that we can't live here in the moment, 'cause I can be the one you love from time to time. When I first saw you from across the room, I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for, 'cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby I'm perfect, baby I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby you're perfect, baby you're perfect. So let's start right now. And if you like cameras flashing every time we go out, oh yeah. And if you're looking for someone to write your breakup songs about, baby I'm perfect, and baby we're perfect. If you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby I'm perfect, baby I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby you're perfect, baby you're perfect. So let's start right now. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar. Cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa
Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. La fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, ¡Lego! Esquina, esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, ¡Lego! This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot,
fire, man, I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man, I'm too hot. Say my name, you know who I am, I'm too hot. And my band bought that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop. Skip it. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Bitch, say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Before we leave, let me tell y'all a little something. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. I said uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Come on, dance, jump on it. If you succeed and flown it. If you freak dead and own it. Don't brag about it, come show me. Come on, dance, jump on it. If you succeed and flown it. Well, it's Saturday night and we in the spot. Don't believe it, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Aking best friend. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got.
That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Kunwari man pa-advise tungkol at crush to, manayan si ka may crush to. Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalo ang mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 7:23 na. That Time Check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. That Time Check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Amor Estado Cancionero. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Half of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't without you. I'm forever in a minute. That's on my night. And Tyler says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana.
fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains. Damn, fresh out East Atlanta. Up on board like a traffic jam. Hey, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, hey, take it on me. Hey, shout craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah. Shout caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me, on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. Take me back, back, back. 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 Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. Havana, ooh, nah, nah. You know just what to say. Things that scare me, I should just walk away. But I can't move my feet. The more that I know you, the more I want to. Something inside me's changed. I was so much younger yesterday. I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. I tasted you. Don't need the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. Know just how to make my heart beat faster. Emotional earthquake. Bring on disaster. You hit me head on, got me weak in my knees. Yeah, something inside me's changed. I was so much younger yesterday. Yeah, so much younger yesterday. Oh, yeah. I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. I tasted you. Don't need no
it's changed. I was so much younger yesterday. IFM, ay aking best friend. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the Sa langit wala nang bel. Sa langit wala nang bel. Aba, pakanta-kanta na lang tong baliw na to ah. Oy, Bacanor! Ay, Doc! Kumusta ka naman? Abay, eto.
magaling na po. Sa totoo lang po, gusto ko na po sanang umuwi sa amin. Aba, sigurado ka ba na magaling ka na? Naku, Dok, sigurado po. Magaling na po ako. O sige nga, kung papayagan kita makauwi ngayong gabi, ano ang gagawin mo? Aba, pagpauwiin niyo ako, Dok, siyempre, magkikita kami ng asawa ko. Tapos, papasok kami sa loob ng kwarto. Aba, mukhang magaling na yata to ah. Tapos? Pagkatapos, Dok, uhubarin ko yung duster niya. Aba. Tapos? Pagkatapos, Dok, uhubarin ko yung bra at panty niya. Tapos, Dali. Pagkatapos, Dok, tatanggalan ko ng garter ang panty niya. Tapos, pipitikin kita. Aray! Ang classic talaga. Classic! Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idam na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Bukod ko at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging
pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. 369, the goose drink wine, the monkey chittered back on the street car line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Okay. Worldwide to infinity, you know the roof on fire. We gon' boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance like the roof on fire. We go drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell her, baby, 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 I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a fireball. Chico on fire, he no lie. Well, y'all slipping, he's running the game. Now big bang boogie, get that kitty little noogie in a nice little shave. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way. I was born in a plane. Mama said that every word was my name. I'm the best you've ever had. If you think I'm burning out, I never am. Fire.
right here don't play. That boy's from the bottom, bottom of the map. MIA USA. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way. I was born in a flame. Mama said that every word was on my name. I'm the best you've ever had. If you think I'm burning out, I never am. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. Fireball. I'm a fireball. IFMI, aking best friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here, I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling. 'Cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go.
That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That song was brought to you by Advil. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Gabi-gabi mo daw siya kasama. Ang saya niyo pa nga eh. Pero sa imagination lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:55 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. On board is Tado Cancionero. Best friend! Okay, so narating na naman natin ang isa na naman pong katapusan, di ba, ng programa po natin. Nako, susunod na po si Best Friend Chris sa Cancionera para sa kanyang programang Confession, no? Tabayanan po ninyo siya, maya-mayang konti makakasama nyo na po. Ako po si Best Friend Dado Cancionero, papaalam na po sa inyong lahat. And again, I would like to say thank you so much. Ito po ang programang sa Gabi. Sige na, sige na, sige na, sige na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na, sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ipamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa Grand Draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Ay, 8:02 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
po talaga mahal mo yung, best friend mo. More than a friend ang yung pagmamahal, tama? Opo. Okay. Anong gusto mong mangyari ngayon, be? Hindi ko po alam kasi kapag iniwalayan ko po kasi yung girlfriend ko, alam ko pa masasaktan po. Ay, syempre naman. Sino naman taong hindi masasaktan dyan? Di ba? Uy. Niligawan ko na po siya minsan pero nahuli ako ng girlfriend ko. Niligawan mo yung best friend mo? Opo. Nahuli ka niya? Gano'n na kayo katagal na gano'n? Alam ng best friend mo na jowa ka? Opo. Ba't nagpaligaw din tong taong ito? Ha? Hindi ko po alam. Hindi mo alam? Naku, isa din to eh. Nalaman niya ba na nililigaw mo yung babae? Naku kayo, magkwento kayo ha. Sinasabi ko sa inyo. Uy. Best friend? Po. Paano niya nalaman na naliligaw ka sa best friend mo? Nung internet rin po. Sa internet? Opo. Linawin mo ha, magkwento ka. Kasi minsan po, nakita ko po yung best friend ko. Kasi walking distance lang po. Pero naiya po akong pumunta sa bahay nila. Tapos sa chat ko na lang po siya, parang nililigaw po. Tapos naulit po ako ng girlfriend ko kasi minsan po siya po nagbubukas ng account ko. Naggang. Tapos ano sabi niya sa'yo? Wala, nag-away po kami pero naayos rin po. Inayos mo. Pero ngayon gusto mong sabihin sa best friend mo, I mean, gusto mo na talaga yung best friend mo, nahihirapan ka lang makipag-break sa jowa mo. Ganun ba yun? Opo. Yun ba yung problema mo ngayon? Opo. Okay. Best friend Albert ha, hintayin mo yung mga payo nila ha. Opo. Pero ito lang masasabi ko. Hindi ka deserve ng dalawang tao. Dalawang babae. Ha? Opo. Opo, kwanto mo. May babatiin ka ba, best friend Albert? Kabati nga po yung lolo ko na nanonood ng Lalo na Sangre. Yun lang? Opo. Okay, maraming salamat. Thank you po. Yan po si Albert. Nakalimutan ko kung tagasan siya. Baka yun na best friend, ano ba ang gagawin niya? Oo, magigipag-break daw siya sa kanyang girlfriend at iligawan niya yung best friend niya. Diba? Paano ba yung gagawin niya? Yung tamang gagawin daw niya. Text mo na yan sa 0919 or 0949-614-0306. Ano bang magandang ganda para sa kanya? Ay, ito na lang. Something just like this na lang ni honest na lang. I don't think so. Maganda kayang kanta. Di mapaliwan na. Ano pa kung magandang kanta eh? Ano yung maganda? I am looking for a good song. Anyway, mamaya na lang ako mag-isip. Nahirapan ako eh. Pangag ko sa dalawang color natin. Babalik po ako mga besa. 9:14 na po. Dahil po yan sa isang I-Confessions with best friend Krisa Cancionera. Magbabalik ang programang I-Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. I-FM, best friend mo at best friend ko. I-FM, best friend mo at best friend ko. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, somebody
Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa isang beer, sagot namin na singse. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanay na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, yan na, 20 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad na bakit parang sa'kin lamang
na pagbigyan ang hiling. Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapatutunan ng pansin, pinipilit mang itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamatay ang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin di ko sasayangin. Madayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin kahit magalit. Madayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? IFM ay aking best friend. Don't stray, don't ever go away. I should be much too smart for this. You know it gets the better of me sometimes. When you and I collide, I fall into an ocean of you. Pull me out in time, don't let me drown. Let me down. I say it's all because of you. And here I go, losing my control. I'm practicing your name so I can say it to your face. It doesn't seem right to look you in the eye. Let all the things you mean to me come tumbling out my mouth and beat its time. Telling you why I say it's infinitely true. Say, don't come and go like you do. Sway my way, yeah, I need to know all about you. And there's no cure, no way to be sure why everything's turned inside out, instilling so much doubt. It makes me so tired, I feel so uninspired. My head is battling with my heart. My logic has been torn apart, and now it all turns sour. Come sweets in every afternoon. Stay, don't come and go like you do. Sway my way, yeah, I need to know all about you. Stay,
aking best friend. Mangaway boy account to at Facebook. Insan to karawan may ginawa ton girl account. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:33 na. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That time check was brought to you by Tang, your best Tang made even better. Krisa Cancionera. Unang payo para sa ating unang problema ngayong araw po ng Monday, di ba? Eto na muna may nag-text sa atin na galing ito kay best friend 0832. Magandang gabi best friend Krisa Cancionera. Pabati po, ay bati pala. Ito, family de la Cruz dito po sa Pantal. Payo ko lang po sa ating unang caller na si Albert. Para sa akin, Ate Krisa, masyado naman siyang gahaman. Masyado naman siyang makasarili sa kanyang nararamdaman. Para sa akin, mag-isip ka mabuti. Tama yung sabi mo, Ate Krisa, na hindi nila deserve yung lalaki. Ano yun? Bigla-bigla na lang mangiiwan at may liligawang iba? Tama. Diba? Kala mo, kahit na best friend mo yan, diba? Kung ako yung best friend, ako hindi ko yung sasagutin. Yung best friend kong maniligaw sa akin, dahil alam ko may jowa siya eh. I am so mean naman. Kung gagawin ko yun, parehas kaming babae, diba? Ito naman si Albert, kala mo, ang gwapo. Ay, nako. Mga best friend, maaari kayong tumawag mamaya. 0919-411-7714 at 09. Mag-text sa 0949-614-0306. Maaari po kayong mag-text at mag-chat po sa akin
Ayan, hanapin mo lang at IFM Dagupan. Nag-post na po ako sa unang problema natin. Maaari po kayong message at bigyan ng payo ang ating problema. Magbabalik po ako. Dito lamang yan sa iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Senses, I wonder where you are. Then I feel a pain in my heart. 'Cause I'm living without your love. I'm all alone for the first time, and it doesn't seem to be a dream that will be over. Memories in my head aren't enough to stop me falling apart. 'Cause I'm living without your love, without you. Maybe it won't be the last time. I don't know how much more I can take. Love is wide awake and here I go. ay aking best friend. Someday you're gonna realize. One day
see this through my eyes, but then I won't even be there. I'll be happy somewhere, even if I can't. I know you don't really see my worth. You think you're the last guy on earth. Well, I've got news for you. I know I'm not that strong, but it won't take long. Won't take long. 'Cause someday someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday someone's gonna take your place. One day I'll forget about you. You'll see I won't even miss you. Someday, someday. Right now I know you can tell I'm down and I'm not doing well. But one day these tears, they will all run dry. I won't have to cry sweet goodbye. 'Cause someday someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday someone's gonna take your place. Whoa, one day I'll forget about you. You'll see I won't even miss you. Someday I know someone's gonna be there. Someday someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday someone's gonna take your place. One day I'll forget about you. You'll see I won't even miss you. Someday, someday. Dok! Oh, Mrs. Dok! Magpapacheck up sana ako, Dok. Kasi 2 taon na akong buntis. Hindi pa ako nanganganak. Ah, ganun ba, Mrs.? O sige, i-check up kita. Nako, Mrs. Kaya pala hindi ka nanganganak dahil ang laman ng tiyan mo, puro hangin. Ha? Ayusin mo yan, Dok, ha? Ano kakala mo sa asawa ko? Pambomba ng lobo? Ang classic talaga. Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong.
The number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Yan ang sarap ng number one beer. Ito ang tama. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Pang-10 kumain, Mang Moy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, pagpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula ng paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. For DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras
FM ay aking best friend. She walks in and I'm suddenly a hero. I'm taken in, my hopes begin to rise. Look at me, can't you tell? I'd be so thrilled to see the message in your eyes. You make it seem I'm so close to my dream, and then suddenly it's all right. Suddenly, the wheels are in motion, and I'm ready to sail any ocean. Suddenly, I don't need the answers, 'cause I'm ready to take all my chances with you. And how can I feel you're all that matters? I'd rely on anything you say. I take care that no illusions shatter. If you dare to say what you should say, Make it seem I'm so close to my dream, and then suddenly it's all right. suddenly the wheels are in motion, and I'm ready to sail any ocean. Suddenly, I don't need the answers, 'cause I'm ready to take all my chances with you. Why do I feel so alive when you're near? There's no way any hurt can get through. Longing to spend every moment of the day with you, with you. Suddenly, the wheels are in motion, and I'm ready to sail any ocean. Suddenly, I don't need the answers, 'cause I'm ready to take all my chances with you. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, be like a princess in a world full of mistress. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit
Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, tre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sikse. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 9:59 na. That time check was brought to you by Malkis Chocolate. So crunchy with real chocolate. Krisa Cancionera. IFM, ang best friend mo dugatan. Panguling banat na po ng ating mga payo sa ating unang problema na si Albert. Ayan. Ano bang kanyang gagawin, best friend? Magandang gawin. Kasi naniligaw siya sa kanyang best friend. Meron palang girlfriend nito. Diba? Hanep! Paano ba maging pogi? Ay, sabi yan ni texture 9532 Paano daw maging pogi? Anyways, ito muna masasabi natin sa kanya. Ito ba sabi ko sa kanya, ha? Sa akin lang kasi, kung ako yung babae, sabi ko nga kanina, hindi ko tatanggapin ang kanyang proposal. Kanyang panliligaw, di ba? Niloloko lang kayo ng lalaking yan. Kaya para sa akin, Albert, honest to goodness, para sa akin, both those ladies didn't, deserve. They did not deserve your presence, your love. Hindi ko nga alam kung may love dyan eh. Diba? Ako sa lawahan. Diba? Best friend, kung ako sa'yo, wala mo na yung girlfriend mo. Oo. At kung gusto mo ipagpatuloy yung paniligaw mo sa best friend mo, go lang. Nasa'yo yan. Pero para sa akin, sana nakikinig yung dalawa. Para sa inyong mga babae kayo, Dajarot. Para sa inyong dalawa. Diba? Sa girlfriend muna, hiwalayan mo na. Oo, kasi it's cheating. You're cheating pa rin. You're cheating talaga. Diba? Sasaktan mo lang siya. Though, sinasaktan mo na talaga siya. Diba? Hiwalayin mo na siya. At para naman sa kanyang best friend, at kung nakikinig ka, naway nakikinig ka nga. Ayan. Bahala ka na kung gusto mong maging boyfriend ang best friend mo, diba? Sa bagay, may mga nag-workout naman na what they call this, best friends become lovers, diba? Bahala kayo mag-workout. Basta sabi ko sa'yo, basta ito lang masasabi ko sa totoo yung karma.
Oo, totoo yun. Batiin lang natin si Carissa na nakikinig ngayon sa inyo. Sabi niya, ang girlfriend daw niya ni 5301. Diba? Baka balikan ka ng karma, 'di ba? Sabi ko nga sa inyo, lahat ng bagay na ginagawa natin, mali man 'yan o tama, babalik at babalik sa atin 'yan. Kaya mas maganda, let's do good things. Oo naman, para naman yung mga tama na ginagawa natin bubalik sa atin. 'Di ba? Embrace na lang natin yung goodness. Oo naman. Para sa akin, Albert, mag-isip-isip ka muna, 'di ba? Ano ba 'yan? Hindi ka pa nagsasawa magjowa? Hindi ka nagsasawa na manakit ng ibang tao, diba? Para sa akin, huwag mo nang siguro pero hindi natin masisisi. Gusto niya diba? Oo, gusto niya. Pero sana yung mga dalawang babae nakikinig sa atin. Bahala ka, bahala best friend kung gusto mong maging jowa Para sa akin talaga, ayoko. Diba? Ikaw naman, Albert, isipin mo, mabuti yung gagawin mo. Diba? Sana maganda ang hangarin mo sa yung best friend. May mga bagay kasi na nagsawa na tayo sa kabila, doon naman tayo sa isa, fresh. Diba? Sana naman, this time, wag mo na yung saktan yung pwede pong tumawag. Sige, mamaya, bes ha, kung may problema ka, 5301. Ha? Wala na tayong oras, naubos to kanina Anyways, hoping for the best kay best friend Albert. Hiwala mo. Para sa akin, hiwala mo na yung jowa mo. Huwag mo nang saktan dahil may gusto ka namang iba. Diba? At kung gusto mong i-pursong ligawan yung best friend mo, good luck. Mukha kang panis. Puyat. Oo. Diba? Bahala ka na. I mean, sa mga payo namin sa'yo, ikaw naman ang gagawa ng desisyon Para sa akin lang, huwag mo na sakto yung girlfriend mo, hiwalayin mo na. At kung gusto mong manigaw sa best friend mo, go! Kung gusto naman ng best friend mo, diba? Nakikipagliguan na rin, diba? Nililigawan mo naman din siya, diba? Okay lang. Basta maghanda kayo sa karma, sinasabi ko sa inyo. Yan lang masasabi ko sa'yo, best friend Albert. 2 is better than 1. Tagi lang. 2. Bigyan natin ng 2 is better. I've been living with... Mali pala. Good evening ate, babati sa asawa ko na kasalukuyang nagmamasahe ng binti ko. Ay, sarap Kimulat, kwanto. Thanks, te. Gabi yan ni Mimi. Short naman ni Hobby. 2. Ba't wala magandang kanta dito. Salawahan. Kabit. Hindi niya yun. Anyways, ito na munang yang... Pangit diba? Pag yang Dambrook. Ano ba? Hanap tayo. Ay, naku. Don't cry out loud. Alicia? Sa pagiging mo, basta bahala ka, yun yung sasabi ko sa'yo Gusto mo pagpatuloy yan, go for it. Basta maganda ka lang, okay? Panibagong problema mamaya, ako best friend, tawag ka mamaya ha, 919-411-7714. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Yeah,
much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Joke everything, leave it all in the game of love, love. Run into sin, do it all in the name of fun, fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. For DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 10-10 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera. It makes me shiver to the bone. It shakes me, babe. Just a heartache that got caught in my eye.
And you know I'll never cry, I'll never cry. Sometimes I drink more than I need, until the TV's dead and gone. I may be lonely, but I'm never alone. And the night may pass me by, but I never cry. Take away my eyes. Sometimes I'd rather be blind. Break a heart of stone. Open it up, but don't you leave it alone. 'Cause that's all I got to give you. Believe me, babe, it ain't been used. My heart's a virgin, it ain't never been tried. And you know I'll never cry. And you know I'll never cry. Babe, it ain't been used. My heart's a virgin, it ain't never been tried. And you know I'll never cry, I'll never cry. IFM, ay aking best friend. Talk
That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Walay loob mo, di ba? Anto'y gagawin mo't computer shop eh. Nayari ka? Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang kampyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 10:19 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Krisa Cancionera. IFM, ang best friend mo dugatan. Panibagong problema, mga best friend. Kaya tawag na with best friend Krisa Cancionera sa ngayong araw po ng Monday, ngayong gabi pala. 919-411-7714. Si caller 6393. Hello, best. Magandang gabi. Hello? Hello? Hi. Ano pangalan mo? Jeffrey po. Jeffrey. Taga saan si Jeffrey? Malasiki po. Ay, saan sa Malasiki eh? Sa Lukob po. Sa? Lukob? Lukob. Ay. Ilang taon na si Jeffrey? 24 po. Wow, may problema si Jeffrey. Ba't ka napatawag? Meron po. Ay, nag-aaral na o nagtrabaho na? HRM po. Saan? Ha? Saglit lang ha. Ano? May pinunot lang ako eh. Yan, saan ka? HRM. Opo. Hiram, ganon? Isi-share ko lang sa'yo. Nahihirapan lang kasi ako. Saan? Si studies mo? Doon po sa ex to. Ex mo na pala eh. Ate naman. Bakit ka nahihirapan sa ex mo? Kasi hanggang ngayon po. Hanggang ngayon. Ate. Ngayon. Oh. Ate. O kuya. Umpisan ko na po. Ay, pisa mo na? Maya pa. Lakas mo ng boses mo, ha? Opo. Paano natin ito umpisahan, Brad? Pakit ka din eh. Ano pa? Sabi ko, pakit ka din. Hindi po. Medyo lang kamo, ha? Hindi naman ako cute. Ay, buti naman umamin. Hindi po, slight lang. Best friend, lakasan mo ng boses mo, ha? Painahan ng konti yung radyo natin. Sige po, mahina na po. Sigurado ka? Narinig ko boses ko eh. Abur. Na ano po eh. Sige na nga. Kwento ko nga, Rod. Ngayon po, umpisan ka na. Ay, dapat kanina pa. Ginakausap niya ko. Sige na ha. Kwento ka na. Ganito po kasi yun, ate. Paano? Kakauwi ko lang kasi kanina, galing Maynila. Doon ka ba nag-aaral? Hindi po, doon po ako nag-work. Ay, nag-work ka? Opo. Kala ko nag-aaral ka. Hindi po. Okay. Ganito po yan. Nag-work nga ako, nagluluto nga ako. Oh, no, hindi ka nagluluto.
Ha? O, sige. Nagluluto ako sa kantin ate, doon ko siya nakilala. Itong ex ko. Pamangkin po siya ng amo ko. Okay. Then, ang nangyari, nagluluto po ako. Then, Tumikim siya. Hindi po. Then, commercial po siya. Ano? Commercial po doon kay tito niya. Okay. Then sabi niya sa akin, yun lang kita nakita dito, sabi niya. Ako din, kamo sana. Sabi ko naman, ate, hindi kasi kaya lang naman ako naghanap ng trabaho para makatulong sa family. Gano'n ka nang katagal nagtatrabaho doon? 3 buwan po. 3 buwan pa lang, okay. Opo. Tapos? Then, pagdating niya nga, pinakausap niya ako. Nagluluto ako. Ano daw? Nagluluto ako bago niya kinakausap. Then sabi niya, ano pangalan mo? Sabi niya, ma'am, maya na lang makipag-usap sa akin kasi may trabaho ko, baka masunog pa, sabi ko. Ikaw sunugin ko. Ang sungit mo naman, sabi niya sa akin. Ang sungit mo naman, sabi niya. Ang sungit mo kasi. Sabi ko naman, pasensya naman, kung ganun yung nasabi ko sa'yo, sabi ko. Kung ano lang kasi, kung pinokontrol ko rin naman yung trabaho, sabi ko, para hindi ako mapagaligtan, sabi ko. Okay. Din yun, sinabi ko sa kanya, lumayo siya. Then, lumayo siya ng isang oras. Teka lang may tanong ako. Di ba ex mo na to? Hindi po. Ano to, nililigawan mo? Opo. Bali, i-continue ko po. O sige, continue. Yung sinasabi kong ex ko, din itong samantang babae sa work ko, bali magpinsan po sila. Okay. Sige, tuloy mo. Then, itong pinsan niya, siyempre alam niya ng ex ako ng pinsan niya, tinanong pa kung bago lang ako rito. Dahil kahit alam naman niya. Yun ang sabi ko naman, pagkatapos na lumayo siya, bumalik siya ulit. Kumusta ka na? Sabi niya. Sabi ko, ito, ayos lang, sabi ko. Sa balita ko, hindi talaga bagay sa yung pinsan ko, sabi niya. Gwapo din eh. Sabi niya sa akin. Bakit? May alam ka ba sa amin? Bakit nasabi mo hindi kami bagay, sabi ko. Oo, meron. Nasabi ko hindi kayo bagay. Dinadalawa kayo ng pinsan ko nung ex ko din, sabi niya. Sabi ko naman, dinadalawa daw kami ng ex nung pinsan niya, yung nagka-boyfriend din daw siya. Ay, parang bali, yung ex mo. nagkakapalitan yung relasyon namin. Okay. Ulit. Di ko na-gets. Ulit pa. Yung ex ko po, tapos yung ex ng babae, bali parang nagkapalitan kami lang yung problem. Bali yung babae, dinaan niya sa akin na makipag-break dahil sa pinsan niya kasi gusto niya ako ng pinsan niya. Okay. Then sabi ko naman, yung babae na kausap mo, yan yung may gusto sa'yo, tama? Opo. Okay. Tapos yung Sabi ex mo ko, naman, doon, bali... gusto niya yung ex ng pinsan niya. Opo. Okay. Go. Proceed. Then, sabi ko, Sabi mo, tawag ko ulit, ha? Ay, naku. Ano ba naman yan? Gusto niya ako. Gusto ko siya. Palit na lang tayo. Tapos yun, nalaman ng tito niya na ako naman, hindi na nakapag-concentrate sa trabaho ko. Dahil sa babae. Opo, kasi palagi na po yung babae doon. Okay. Palagi na po doon. Sabi ko naman, boss,
hindi ko naman hinahayaan yung trabaho ko, sabi ko. Kung dahil lang dun sa mga pamangkin nyo, hindi naman ako lukulukong tao na para yung trabaho ko ipagpalit sa mga pamangkin nyo. Sinumbatan ko kasi yung gusto kasi yung sabi niya, hindi na maayos yung trabaho mo, sabi niya. Bakit nasabi niyo, boss, sabi ko. Tignan mo nga yan, sabi niya. Pati pamangkin ko gusto mo nang ligawan, sabi niya sa akin. Boss, paano mo naman sabi yung... Kasi ako, isusumbat ko talagang tama ako. Kung hindi ako tama, hindi ko isusumbatan. Ano yung problema natin ngayon, Bes? Dahil doon po sa ex ko nga. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap na nagawa niya sa akin niya. Tanggapin mo na! Gano'n kayo katagal nung ex mo? Nung nag-relasyon kayo? 1 buwan tapos 1 linggo po. 1 buwan tapos nilalandi ka nung babae? Opo. Hindi mo makalimutan? Siyempre naman po, napamahal na rin po ako eh. Wee! Opo. Ba't ka umuwi ng ano ngayon? Ba't ka na pauwi? Bali po, tinanggal niya po ako sa trabaho ng gusto. Okay. Dahil dun sa mga pamangkin niya. Oh, kalimutan mo na dahil sa mga pamangkin niya, ganyan. Alam mo, best friend, halata naman na... kung ako yung tatanungin halata naman na nilalandikin ng dalawa. Parang pasahan muna, di ba? Opo. Uy, ang sarap ni Jeffrey, tayo mo din. Ano yan, ate? Wala, sabi nung pinsan kasi, ang sarap mo daw, kaya tinaray nung isa. Kakang! Hindi. Hindi, joke lang. Masyado kang defensive, ha? Opo. Ito lang sa akin. Hindi mo makalimutan yung ex mo. Alam mo, isipin mo lang, best friend. Kasi ganito yun eh. Ang babaw na... Gano'n mo, niligahan mo ba tong ex mo? Oo naman po. 3 months ka lang doon, tapos 1 buwan at ilang weeks lang kayong dalawa, di ba? 3 linggo po, bago niya ako sinagot. Easy. Sa mga best friend nating babae dito, kung gusto nyo irespeto kayo ng mga lalaki, kung gusto nyo bigyan kayo ng respeto at ayaw nyo apakan yung pagkatao nyo, huwag kayong ganyan. Ha? Ate. Oh. Naaalala mo pa yung... Hindi, wala ako dyan. Hindi ako ex mo. Hindi, ate. Uy. Ako po yung tumatawag dati kay Ate Ella. Oh. Kung andyan ka po nun. Wala, nasubay ako. Medyo 3 taon na po nakakalipas. Kung narinig niyo lang po yung kwento ko noon na may nakilala din ako dyan sa registration niya. Nakwento ko rin po na sa lahat ng taong nakakarinig sa akin, kasi lahat naman tayong tao, hindi naman lahat totoo tayong nagmamahalan. Kasi yung iba kasi ate, sa totoo lang, i-explain ko lang po sa lahat ng nakikinig. Sige, go. May ilang oras pa lang. Masasabi ko lang po, kung talagang seryoso kayo magmahal po sa relasyon, sana respetuhin din nyo yung pagkatao nyo, respeto din yung taong minamahal nyo. Kaya nga yung sabi ko kanina. Lahat po ng taong nagmamahalan, kung wala po kayo sa isang salita, huwag nyo na pong ituloy po yung nararamdaman nyo. Kasi kung lulukuhin nyo lang po yung isang tao, may kapatid din po kayo na mga babae o lalaki man, gustong mahalin yung isang tao. Sana naman kahit isang putiting lang na respeto at saka yung taong gusto nyong mahalin, sana huwag nyo na po silang ipagkumpara sa taong nakilala nyo, kasi masakit isipin kahit yung ibang taong na iti-take doon sa mga sinasabi nyong mahal, kahit hindi naman salita pero wala sa gawa. Yung totoong love talaga, kung gusto nyo talaga magmahal, ipopost nyo yung... Okay, ganito best friend Po. Ganito best friend Jeffrey. Po. Nasasabi mo na rin yan, di ba? Sana, alam mo yung fool, niloko ka lang nung babae. Po.
Di ba? Kasi kung talagang minahal ka niya, hindi yan magkakagusto sa ibang tao, sa ibang lalaki. At kung ako naman yung pinsan niya, hindi din ako makikipagpalitan. Gusto ko siya, sige palit na lang tayo, di ba? Opo. Hindi ako ganun. Kaya nga sabi ko sa mga babae nakikinig ngayon, kung gusto nyo irespeto ang isang babae, kung gusto nyo irespeto kayo ng lalaki, respetuhin nyo yung sarili nyo. Hindi po na sinabi ko. Diba? Hintayin mo yung mga reaksyon ng mga best friend natin para sa'yo, ha? Sige po. Oo. Yan. May babatiin ka ba? Sa ngayon natin, bali ano lang po ako nag-iisa po sa sige. Sa buhay. Okay. Maraming salamat sa pagtawag, Jeffrey ng Malasiki, ha? Ayan. Yan po si Jeffrey ng Malasiki, mga best friend. Payuhan naman natin ang gagawin niya. Di ba? Dahil nag-break sila ng kanyang ex. Yung pinsan naman ng kanyang ex, fina-flirt siya. Ngayon, pamangkin sila ng boss niya sa trabaho. Dahil sa kanilang dalawa, napatalsik sa trabaho itong si Jeffrey. Ano bang gagawin niya? Dahil hindi niya daw makalimutan ang kanyang ex. Mag-text ka na sa 0949-614-0306. Itong kantang sa'yo na babagay sa'yo, Foolish Heart by Steve Perry. Dito lamang yan sa iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. That's the way it goes. I need
That's the way it goes. IFM ay aking best friend. Pagsuyong nakulang, tayo umaasang hilag at kanluran. Ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, ko ang sasagip sa'yo. Bitoy, halika nga dito. Bakit po, Tatay Kanor? Anong bakit ka dyan? Tingnan mo tong rado mo. Puros bagsak. Bakit hindi ka tumulad kay Buknoy? Matalino, palaging honor student, top 1 sa kanilang klase. Ikaw? Kasi po, Tatay Kanor, mana po si Buknoy sa tatay niya na matalino. Hindi po katulad nyo. 1+1 nga lang po. Hirap na po kayo. Ay, wala kang baon bukas. Ang klasik talaga. Klasik! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true.
Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga. Minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby,
RM ay aking best friend. Chance to be all alone. We both know that we should not be together, 'cause if we found out, it could mess up both our happy homes. I hate to think about us all meeting up together. As soon as I look at you, it will show on my face, yeah. Then they'll know that we've been loving each other. We can't let them know. No, no, no. We can't leave a trace. Secret lovers, yeah.
Ihatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, hinay-hinay lang sa mga desisyon. Baka magdulot sa iba ng konsumisyon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang kampyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 10:58 na. That time check was brought to you by Malkis Chocolate. So crunchy with real chocolate. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Krisa Cancionera. Eto na mga best friend, ang ating mga payong, yung mga payong. Kaya naman, 0949-614-0306. Diyan ka pwedeng mag-text sa 0949-614-0306 para sa ating ikalawang problema na si Jeffrey ng Malasiki. Eto na muna nakalimutan ko, batiin natin si Boots Bakani. Yan na. Ako kung nakikinig pa siya. Hello sa'yo. Kababasa ko lang ng text niya. Sabi ni Texter 4404 kay Jeffrey, tama ka sa mga paliwanag mo pero di tama na di mo tanggapin na di ka na mahal ng ex mo. Tanggapin mo na yon kasi para ka maka-move on ka na. Baka isa ka pa na mabaliw dahil sa di kayang tanggapin ang kabiguan sa pag-ibig. Thanks. Galing yang kay Jay Viernes. Ay, pwede din. Tanggapin na lang para sa kanya. At move on na din, 'di ba? Dahil dahil sila ang rason ng kanyang pagkawalan ng trabaho. 'Di ba? Isipin mo na lang 'yun, bes. Kung diyan ka pa magstay na, move on tayo para, 'di ba? Maghanap ka na muna ng trabaho. Oo. Para naman para happy tayo. 'Di ba? #IFM, ang best friend mo. Magandang gabi po, best friend Krisa. Para po sa akin, kay best friend, Jeffrey, huwag mo muna kasi kasuhin yung ex mo na iyan. Hindi naman kayo nagtagal at hindi naman katagalan ng yung panliligaw. Isipin mo na lang ang paghahanap ng bagong trabaho. Galing yan sa texter natin si B, 7302. Hala, daya mo Ate Krisa. Kanina ko pa nahinintay yung text ko. Kanina, kakaano lang alam mo naman, delay minsan, di ba? Ito na muna kay best friend, Photograph by Ed Sheeran.
Oo. Good evening po. Ano po problema niya, Ate Krisa? Kakaswitch ko lang po ng radyo. Ayan, kapatid niyang si Bailey na friendzone daw po. Thank you po. Galing yan kay Lloyd. Punta ka na lang sa Facebook natin. Ano ka na magkwento? Naman si Krisa medyo tamad-tamadan, di ba? Ano bang gagawin niya, best friend, dahil sa kanyang dahil sa pinsan niya at sa kanyang dahil sa pinsan ng ex niya, dahil din sa ex niya, nawalan siya ng trabaho pero hindi pa rin makamove on ito sa pagkahiwalay nila ng ex niya. Ano bang ganyan dapat gawin? Send mo na yan sa ating Facebook at IFM Dagupan at 0949-614-0306. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. Love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me. I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16, next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me. I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street.
Hearing you whisper through the phone, wait for me to come home. Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, si 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, 11:06 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera. Di kita malimutan sa mga gabing nagdaan. Ikaw ang
doesn't seem that long. We hardly had 2 words to say. Hold me in your arms for just another day. I promise this one will go slow. Oh, we have the right, you know. We have the right, you know. Don't say the morning's come. Don't say the morning's come so soon. Must we end this way when so much here is hard to lose? Love is everywhere, I know it is. Such moments as this are too few. Oh, it's all up to you. It's all up to you. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love, loves you in so many ways. Tell me we can stay, tell me we can stay, oh please. They are the words to say, the only words I can believe. Hold me in your arms for just another day. I promise this one will go slow. Oh, we have the right, you know. We have the right, you know. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love, loves you in so many ways. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love, loves you in so many ways. The night has gone, a part of yesterday. I don't know what to say. I don't know what to say. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love, loves you in so many ways. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love, loves you in so many ways. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand. IFM, aking best friend. I used to think that I could not go on, and life was nothing but an awful song. But now I know the meaning of true love. I'm leaning on the everlasting arms. If I can see it, then I can do it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door.
inside of me. Oh, if I can see it, then I can be it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. Oh, I believe I can fly. Hey, 'cause I believe in you. Oh, if I can see it, then I can do it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I can fly. I believe I can fly. I can fly. I believe I can fly. I can fly. If I just spread my wings, I can fly. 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 Hey, I can fly. If I just spread my wings, I can fly. I can fly. I can fly. IFM ay aking best friend. E-enjoyin mo moong tay biyahe ha. Bayar ka lasirin. Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mang Moy, kailangan bang hugas ang maigi ang gulay? Eh, lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo kamalinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng Kumainment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue,
Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera. IFM. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of the dream. Nothing more, so it seems. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together.
ay aking best friend. Matagal ko nang itinatago mga ngiti sa munti kong puso. Batid kong alam mo nang umiibig sa'yo. Bakit di mo pansin itong aking pagtingin? Ba't di mo ramdam ang tibok nitong dibdib? Kaibigan lang pala ang tingin mo sa akin. Kung ako pa siya, mapapansin mo. Kung ako pa siya, mamahalin mo. Ano bang meron siya na wala ako? Kung ako ba siya, iibigin mo. Masakit ko mang isipin, mahirap mang tanggapin sa damdamin. Pag-ibig mo pala'y hindi sa akin. Hindi tanong gagawin ng puso, sa'yo lang ibinigay ang pangako. Patuloy nga naman ang asa sa'yo, sinta. Kung ako ba siya, mapapansin mo. Kung ako ba siya, mamahalin mo. Ano bang meron siya na wala ako? Kung ako ba siya, iibigin mo lamang ang inibig ng ganito. Sabihin mo kung paano lalayo sa'yo. Kung ako ba siya, mapapansin mo. Kung ako ba siya, mamahalin mo. Ano bang meron siya na wala ako? Kung ako ba siya, iibigin mo. IFM. Gaspar! Oh, bakit sisa? Knock! Who's there? Tiger, Leon, Pating, Kambing! Tiger, Leon, Pating, Kambing, who? Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Tiger, Leon, Pating, Kambing, di mo pinapansin. Ang classic talaga. Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride.
Pride with Fabric Condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Today's best variety, hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! Late at night when all the world is sleeping, I stay up and think of you. And I wish on a star that somewhere you
ay aking best friend. One day you may find true love that will last forever and ever. Till then you'll spend a lifetime wishing one together. You never thought she'd say goodbye, and you'll never understand the reasons why. Heart of mine, how will you keep from dying? Stop reminiscing. Who is he kissing? Heart of mine, what's the use in trying? No one can mend you now. Love plays cruel games. You can believe she's found another lover. Does she miss me? Sometimes you just can't help but wonder. No, you can't hold the hands of time, and you'll always be the one she left behind. Heart of mine, how will you keep from dying? Stop reminiscing. Who is she kissing? Heart of mine, what's the use in trying? No one can mend you now. And you'll never understand the reasons why. Heart of mine, how will you keep from dying? Stop reminiscing. Who is she kissing? Heart of mine, what's the use in trying? No one can mend you now. Oh, heart of mine. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking himas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, intindihin mo na lang yung ex mong bitter pa rin sa'yo. Ikaw din kasi paasa masyado eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue.
pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Krisa Cancionera. IFM Dagupan na Dugatan. Ngayong last batch na po ng yung mga bayon, nakabasa na tayo sa ating text line na 0949-614-0306. Batiin lang natin ako dito sa bahay na nakahiga. Happy 3 months sorry nga pala sa girlfriend kong si Charis. Salamat. Putol. Putol ha. Yan, putol ang kanyang text. Ganun ba man para kay best friend na Jeffrey, para sa akin, huwag mo na lang i-focus yung sarili mo, yung sitwasyon. Though, diba, pag nagmamahal din kasi tayo, hindi maiwasan yung mga ganyang bagay. Pero isipin lang natin, kasi hindi naman nagtagal masyado. Alam naman natin, napaka-clear na hindi tayo binigyan ng importansya ng, di ba? Alata naman, hindi ka binigyan ng importansya ng ex mo. So, move forward. Ang isipin mo kung paano maghanap ulit ng trabaho. Di ba? Kasi dahil sa mga nalandi sa'yo, nawalan ka ng trabaho. Ang isipin mo ngayon kung paano maghanap ng trabaho, makatulong sa iyong pamilya. Di ba? Hindi yung makamove, hindi yung what I mean is hindi yung mahal mo pa yung ex mo, ganyan-ganyan. Naku, ewan ko ba sa... Diba? Hoping for the best din sa your best friend. You always pray, okay? At naway makahanap ka ng bagong trabaho. Sana dito din, try mo sa Pangasinan para hindi ka ano ba tawag dito? Para malibang-libang ka muna ng saglit. Diba? Anyways, maraming salamat sa mga nakasama ko. Bukas tayo magkakarinigan alas 3 hanggang alas 5 IFM Tambayan. At syempre magbabalik ako alas 8 hanggang alas 12 yan ng madaling araw. Programang iConfession. Saka po makakasama nyo dyan ha. Maraming salamat. It's time to say bye-bye na po mga best friend. Keep keep safe sa lahat ng mga pupuntahan at babiyahe pa sa ganitong oras. Sa lahat ng pauwi pa lang, ingat po. Maraming salamat. Nakasama mo po sa programang iConfessions, ang nag-iisang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Nag-iisa lang yan. Best friend Krisa Cancionera at your service. Dito lamang yan sa number 1 best friend radio station mo, IFM Dagupan Dugatan. Good night everyone. Bye-bye. My 'Cause my 'Cause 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 '
gave my best to you. Nothing for me to do, but I've one last cry before I leave it all behind. I gotta put